Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayong araw po ituturo ko kung paano gumawa ng ating hamburger patty. Ang ating gagawin ay gawa sa giniling na baboy. Pero pwede rin po tayo gumawa ng patty na gawa sa baka. Alam niyo po ba na ang hamburger ay nag-derive sa pangalan na Hamburg steak, dala sa USA ng isang German immigrants. Hindi pa kilala ang hamburger dati. Nagsimula itong makilala noong 1904 nang makasali ito sa St. Louis World Fair. At alam niyo po ba na ang burger ay naimbento noong 1900 sa New Haven. Panoorin niyo po ang full video na ito para malaman niyo kung magkano ang puhunan, magkano ang tutubuin, at magkano natin pwede ibenta. Kaya po sa mga interesado ay panoorin niyo po ako at full video na ito sa paggawa ng ating burger patty. Ang mga gagamitin natin sa paggawa ng ating burger patty ay kalahating kilo ng giniling na baboy, 2 itlog, 1/2 cup ng sibuyas, 1 nor cube na pork, 1/4 cup ng breadcrumbs, 6 na cloves ng garlic, 1/2 teaspoon ng salt, 1/4 teaspoon ng ground pepper, 2 tablespoon ng oyster sauce, 1/4 cup ng plain flour. Para sa ating packaging, 5x10 na plastic na malabo, at para sa ating pagpipirito ay 2 tablespoon na mantika.
At ngayon po natapos na tayo sa pagluluto ng ating patty. Kapag nagbebenta po tayo, pwede naman natin hindi iluto. Kaya po yung mantika na ginamit natin ay hindi na natin isasama sa costing. Ang tatagal po ng ating ginawang patty ay 1 to 2 months. Basta nasa freezer siya. So, alamin na po natin na magiging puhunan ng ating patty. Ang ating giniling na baboy ay 150. Ang ating itlog na dalawa ay 12. Ang ating sibuyas ay 5 piso lamang. Ang ating nor cube na pork ay 5 pesos. Ang ating breadcrumbs ay 10 piso. Ang ating bawang ay 5 piso lang. Ang asin at paminta natin na ginamit ay 10 piso lang. At ang liquid seasoning natin ay 10 pesos. Ang ating harina ay 5 pesos. Ang ating plastic na ginamit ay konti lang naman na nagamit natin kaya mag-costing tayo ng 2 pesos doon. Tapos, dahil gumamit tayo ng labor, yan, 20 pesos, pero hindi tayo gumamit ng gasol. Kaya lang natin pinili itong patty para ipakita ang pinaka-resulta. Ang total natin ay 226. Tapos, ang kinalabasan ng ating patty ay 20 pieces. Ang pinakapuhunan natin kada isang patty ay 11.3. Tapos, kapag kuha naman ng ating idadagdag sa presyo o pinakapuhunan, ang gagawin ko ay kukunin ko lang yung kalahati. Ita-times natin ang 11.3 sa 0.5, ang magiging equal ay 5.65. 11.3 plus 5.65 equals to 16.95. Pero gagawin na natin 17 kasi 5 na lang, 0.5 na lang ay magiging 17 na. Kaya 17 pesos isang patty. Ang 17 pesos ay ita-times natin sa outcome na 20 pieces, ang kalalabasan ay 340. Ang 340 natin ay ma-minus natin sa puhunan na 226. Ang pinaka-tubo po natin sa buong ginawa ay 114. Pero ang 114 na yan ay tataas pa. Pwede naman tayo magtinda araw-araw. Kasi kaunti lang naman nagawa natin sa kalating kilo. Idadagdag natin 114 kada araw, kikita rin na tayo malaki hanggang sa isang buwan. Maraming salamat po sa panunod sa aking video at sana po ay natuto po kayo kung paano gumawa ng simpleng burger patty. Kung bago po kayo sa aking channel ay huwag niyo pong kalimutan i-hit ang subscribe button pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga videos na aking babahagi. At huwag niyo rin kalimutan i-like at mag-comment sa ilalim ng video na ito kasi panigurado ay matutulungan ko kayo magkaroon ng sideline o negosyo pa yan. Hanggang sa muli!